Siguro marami na sa atin ang nakalimot kung paano mamuhay ng normal. Kailan mo ba huling nakasama ang iyong mga pamilya? At kailan ka nga ba huling pumasok sa simbahan? Yan yung mga alaalang nakakamiss at kay sarap balik-balikan. Hello, Nay. Kumusta po kayo dyan, Nay? Okay naman ako dito na. Ikaw, kamusta ka na dyan? Alam mo, miss na kita. Nay, alam niyo po ba, Nay, kahit anong hirap dito po sa ibang bansa, gagawin ko po para po sa inyo. Alam niyo, Nay, miss ko na rin po kayo. Pero, ayaan niyo, Nay. Ilang araw na lang po, uuwi na po ako. Makikita na po ulit kita. Ingat ka palagi dyan, ha? Mahal na mahal kita. Nay, mahal na mahal ko rin po kayo. Ingat din po kayo lagi dyan. So, Nay, magtatrabaho na po ako, Nay. Salamat, Nay. Ingat ka lagi dyan. I love you, Nay. Bye-bye! Domestic air and domestic deterrence to and from Metro Manila shall be suspended. Wala na bang pag-asa? Pag-asa para gumaling at mamuhay ulit ng normal? Totoo nga bang wala nang gamot na magpapagaling sa akin? Sa ganitong paraan ba akong mamamatay? La chara chara, la chara chara, la chara chara chara, la chara la chara. Mama, kamusta na di na? Tayo laging nagkikita, miss na kita sobra. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Pahinga muna, ako na bahala. Mas masalabis ang ginagawa, pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara. Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear, I will be here. I will be here when you feel like being quiet. When you need to speak your mind, I will listen and I will be here when the laughter turns to crying. Through the winning and losing and trying, we'll be together. 'Cause I will be here. You're broken down and tired of living life on the merry-go-round, and you can't find a fighter, but I see it in you, so we gon' walk it out. Ooh, I won't dance, bring it to its feet. Yeah.
Anuman ang pinagdadaanan natin ngayong pandemya, huwag po tayong sumuko dahil may Diyos na laging nakantabay at laging nakaalalay. Dahil muling magliliwanag at muling magbabalik ang dati.